Mahalaga ang mabilis at wastong pagtugon sa mga medical emergency upang mapataas ang tsansa ng paggaling at makapagligtas ng buhay. Ito ang binigyang diin sa Medical and Surgical Emergencies Conference na ginanap nitong Huwebes, June 25 sa 6th Floor Function Hall ng Green City Medical Center, City of San Fernando, Pampanga. Mahigit 100 doktor, espesyalista at medical professionals ang dumalo sa pagsasanay na may temang Acute Care Excellence, Deciding Fast, Acting Faster. Bahagi ito ng pagdiriwang ng ika-7 anibersaryo ng Green City Medical Center o GMC. Layunin nitong patuloy na paunlarin ng kalidad ng serbisyong pangkalusugan para sa kanilang mga pasyente. What we can do as Green City is to elevate our healthcare management. We've seen the efforts of PhilHealth. Ini-improve nila yung kanilang service. We have also seen the efforts of DOH. They're trying to improve policies, regulations. And I think Green City has to follow in order to be relevant. Palagi namin iniisip how to be relevant during pandemic days, paano kami maging relevant. So, ngayon, paano maging relevant. And as mentioned, yun nga, yung urgent and emergency care, isa sa mga factors. Of course, we aim for that, to be one of the best in the nation. We also aim not to serve the community of San Fernando. We aim to serve the community of Central Luzon. Isa sa mga paksang tinalakay sa conference ang acute coronary syndrome, isang medical emergency na dulot ng biglaang pagbabara ng mga ugat ng puso at maaaring humantong sa heart attack. Kinakailangan ito ng agarang gamutan upang maiwasan ng malulubhang komplikasyon at pagkamatay. Ayon sa mga eksperto, mahalagang napapanahon ang kaalaman ng mga doktor sa mga pinakabagong paraan ng pagtukoy at paggamot sa mga sakit sa puso upang mas mapabilis ang pagbibigay ng lunas. Marami na kasing bagong concepts ngayon tungkol sa heart attack, no? And nag-evolve yung medical practice, no? May mga bagong gamot, may mga bagong diagnostic approach, and we're here to give you that, no? To educate our doctors, no? And to more or less give an overview that we are prepared na for the things that are upcoming, no? Yung mga padating na mga bago. No? Green City is here for it. Ayon pa kay Dr. Hoxon, mahalagang may mahusay na sistema ang mga ospital upang mas mapabilis ang pagtugon sa mga kaso ng heart attack. Kaya naman, patuloy rin anya ang pagpapaunlad ng mga proseso at sistema ng Green City Medical Center upang mas mapabuti ang pagbibigay nila ng serbisyong medikal. Lalo na sa puso, no? Every minute counts. No? Every minute of delay, malaking epekto sa survivability ng isang pusong na-atake. So, pinapabilis natin Humahabol tayo dun sa ideal time, no? So, may mga certain target na pagdating ng pasyente, dapat maibigay agad yung serbisyo na to. Papunta tayo doon. May mga challenges na dumarating, pero slowly we are getting there. Systems are being changed, no? The hospital environment, particularly here in Green City, it's very adaptive to the change, no? Yun kasi ang pinaka-importante, no? Willing tayong magbago. Samantala, maliban sa mga bagong kaalaman at pinakabagong pamamaraan sa paggamot, may kaukulang continuing medical education credits din ng mga dumalo sa pagsasanay alinsunod sa Republic Act 10912 o Continuing Professional Development Act of 2016. This endeavor, this education, or we call it CME, hindi lang kasi after namin mag-graduate ng medicine, hihinto na. That's why they call it continuing medical education. We have to educate, we have to learn more because medicine is fast evolving. So we have to be updated. So one of the way to get that is this conference, this CME. And this is not all it's about not only this, what they call this, not only this emergencies medicine, but in all aspects of medicine, Nagpasalamat naman ang Pampanga Medical Society sa pakikipagtulungan ng GMC sa paghahatid ng mga pagsasanay na nakatutulong sa patuloy na pagpapaunlad ng kakayahan ng mga doktor. Our collaboration with Green City Medical Center, no? Kagaya nito, kung hindi man kaya, hindi capable yung mga institutions, they can partner with us, Pampanga Medical Society. Kasi
medicine is a lifelong learning process. And yung mga knowledge, continuous yan, nag-update, nag-evolve. That's why we need constant forum, no, venue, wherein we can stay updated and provide the up-to-date and safest care for our patients, especially here in Central Luzon, particularly sa Pampanga. Kung hindi ka updated, meron palang gantong procedure na kailangan mong gawin, hindi mo na-apply, no? I mean, tapos makakasave pa pala sa pasyente, no? May mas magagawa ka pala. Kung hindi ka updated, no, makokompromise yung health o yung kaligtasan ng pasyente. Asahan raw na patuloy na pinahuhusay ng Green City Medical Center ang kapasidad ng kanilang mga doktor kasabay ng pagpapaunlad ng mga pasilidad at makabagong kagamitang medikal para makapagbigay ng mas dekalidad at serbisyong pangkalusugan sa mga pasyente, hindi lang sa Pampanga, kundi pati na rin sa iba pang lalawigan sa rehiyon. Rest assured, doctors here at Green City, not only in Green City but in the region, are experts. And experts in their fields, and they are the best doctors that you can rely on when there's a need for your health, there's a need for your what they call this emergencies, and there's a need for treatment and cure. Very accessible. We have NLEX and the Jose Abad Santos. So, no need to go to Manila. Marami tayo dito sa Pampanga. We have the best doctors here in Pampanga. So, any hospitals in Pampanga in particular. Pero with Green City, it's very accessible. If you're coming from Bulacan, it's just few minutes away going to Pampanga rather than few hours away going to Manila. And same with Tarlac, Nueva Ecija, and Bataan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.